among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands and thousands. Oh, sing it again. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua, Yeshua. The power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom. Come on, let's declare. Sabi mo sa Panginoon. Sa'yo lang, Panginoon. Is the glory forever. Yours is the kingdom. Yours is the kingdom. There is no one. The power, yours is the glory forever. Amen. Yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory. Sing it again. Yours is the kingdom. Yours is the kingdom. Yours is the power. Yours is the glory forever. Yeshua. Yeshua. Lift up your voice and sing. Shout the name of Jesus. Yeshua. Put it in you. Oh, sing it again, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim. Come on, worship Him. Shaddai, worship the name. Jireh, Adonai will manifest Himself. Sing Yahweh, shout the name of the Lord, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh,
manifest himself. Oh, if you worship him, if you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Come on, let's worship the name. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Sing it again, Yahweh. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, oh yes Lord, Shaddai, oh sing Jireh, oh thank you Lord, Adonai will manifest himself. Come on church, sawitin natin ng buong puso. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai. Sing Jireh, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, say, Yahweh, Rapha. Shout the name of the Lord. Elohim. Shout the name of the Lord. Shaddai. Shout the name of Jesus. Jireh. Adonai will manifest himself. For the last time, church, we will sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Hallelujah, hallelujah. Come on, people of God, let's worship the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, manifest yourself, Lord. Manifest your glory, manifest your power, manifest your presence. Hallelujah, hallelujah. Our God is alive, our God is alive, our God is alive. Jesus, Jesus, Jesus. Come on, people of God. Worship the King, worship the Lord, worship Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, for your power. You are here, Lord, in our midst, oh God. Oh, yes, si Karabakanda, Lord, salamat. Ang aming Diyos ay buhay, ang aming Diyos ay makapangyarihan. Bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat, Lord, sa manifestation ng iyong presensya sa aming kalagitnaan. Oh, you are Jehovah Rapha, Jehovah Jireh. Oh, Yakarabakanda, yes, Lord, salamat, salamat. Luwalatin ka, parangalan ka at sambahin sa umagang ito. Ano man ang panahon, ano man ang sitwasyon, lagi ka namin pupurihin at sasambahin. Lord, salamat po, O Diyos. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. We give you honor. We give you praise and glory. Father God, yes, si Karabarakamda.
Nauuaw ang Diyos sa ating pagsamba sa kabila ng may kapangitan ng panahon, sa kabila ng may dumaan na bagyo sa ating bansa. Ang mga anak ng Diyos ay hindi dapat tumigil ng pagsamba sa Kanya at pagpupurit pasasalamat. Lord, narito kami upang ihayag ang iyong kadakilan at kapangyarihan. Salamat, Lord, sa gagawin mo sa aming kalagitnaan. Salamat, O Diyos, sa iyong mensahe na dadalhin sa aming kalagitnaan ngayong umaga. At maging sa lahat na nakakapanood sa live streaming na ito, ihanda niyo ang kanilang puso at buhay at patuloy nilang maramdaman ang hipo ng iyong presensya at kapangyarihan. Tanggapin niyo ang karangalan ng papuri pasasalamat, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen, Amen. Maupo na po ang lahat. Amen. At tinatawagan natin ang mga bata para ipanalangin natin. Ayan. Amen. Praise God. Sige po, lahat ng mga bata nasa likod sa children's room. Okay. Behave ba mga bata? Sige po, ipanalangin natin ang mga bata. Sabi ng Panginoon sa kanyang salita, ang mga bata ay regalong mula sa Diyos. At ito'y kayamanang minana ng mga magulang mula sa ating Panginoon. Kaya sila ay ating ipanalangin. Ito nating lahat ang ating makamay sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po. Narito po ang mga bata. Salamat sapagkat sila po'y regalo mo sa kanilang mga magulang. Father, we pray in the name of Jesus na ang mga bata pong ito'y patuloy niyo pong gabayan sa araw-araw, bigyan ng kalakasan, kalusugan ng katawan, karunungan, talino mula po sa iyo. Magamit nila ito sa kanilang pag-aaral at sila pong lahat ay lumaking mabuting bata at may takot sa iyo. Lord, nagre-release kami, Panginoon, ng pagpapala mo po sa kanila, ng iyong biyaya at kabutihan ngayon at magpakailanman. In the name of Jesus, we declare, Lord, your provision. We declare, Lord, your protection, your love, and grace and mercy, O God. In the name of Jesus, Father, Shikababakanda, we declare, Panginoon, ng tunay na layunin at plano mo sa kanilang mga buhay ay mangyari at magaganap sa panahong darating. Pagpalain niyo po ang kanilang mga magulang, O Father God, in the name of Jesus. Salamat. We declare, Lord, blessing after blessing, O God, sa mga batang ito. We thank you at pangunahan niyo po ang kanilang teacher sa Sunday School upang sila'y turuan ng mga salita mo at ng mga moral and spiritual value sa buhay. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. This we pray. Amen. Okay, lakad lang ha, mga bata. Amen, amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. Ayan. Amen. At today is last Sunday of the month of July. Ano po? At purihin ang Panginoon sapagkat sa kapanahonang ito ay naranasan natin ang bagyo at marami po mga nabahaan. At maging ngayon po ay nalubog yung ating gawain o yung ating mga kapatiran sa tabing dagat sa Bulalakaw. Nandiyan po sila sa bayan ngayon at sa isang school, no? At naroon po yung lahat ng kapatiran natin. Nung Sunday po ay galing po kaming Bulalakaw, no? At so maging sa Pangasinan, yung ilang bubong ng ating church doon ay natanggal, pero maibabalik naman din po 'yon, no? So kaya salamat sa Diyos, dito po sa ating sa Molino ay hindi po tayo binaba, bagamat may ilang bahagi ng Bacoor ay lumubog nito mga nagdaan sa Las Piñas at maging sa iba pang lugar. But thank God, ang mga anak ng Diyos, ano man ang panahon at sitwasyon, ay narito tayo para maglingkod at sumamba sa Panginoon. Amen! Andiyan po ba tayo? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! At ngayon po ay dadako tayo sa mensahe ng Diyos sa pakikinig ng kanyang salita. At ang lingkod ng Diyos na gagamitin niya ngayong umaga sa ating kalagitnaan ay ang pastor natin ng Lipa. At siya rin po ay ang isang haligi ng ating gawain dyan po sa Salinas, dito po sa Bacoor. So kaya bigyan natin ng oras at panahon at makinig ng salita ng Diyos ang lingkod ng Panginoon, ang ating pastor, engineer, Jan Hatiba. Amen! Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise God, salamat po, at isang malaking karangalan po na ang bawat isa po sa atin ay nandito po, kahit na bumabagyo,
kahit umuulan, no? Nandito po tayo para po mag-aral ng salita ng Panginoon. And sa opportunity po na ito na ipinagkaloob po ng Panginoon sa atin para makapagsalita po dito, ako po ay nagpapasalamat at alam ko, no? To God be all the glory mamaya. Amen? Amen po ba? Andyan po ba kayo? So pwede mo bang batiin ang katabi mo ng you are blessed because you're here? No? Mapalad po tayo. Bakit po? Marami po ngayon, hindi na nakakagising. Amen. Diretso tulog na. Amen. At least tayo, ginising pa po tayo ng ating Panginoon. Amen po ba? So kaya mapalad pa po tayo. Alright? So kaya po ang atin pong biyaya ng hangin, na kung saan galing po sa ating Panginoon, ay totoo po na gamitin po natin sa tama. Amen po ba? Alright. So, sa umaga po na ito, bago po tayo mag-start, no, pwede bang i-declare mo muna sa sarili mo sa umaga na ito, ang mensahe ng Diyos, no, sa umaga na ito ay sigurado na para sa akin. Declare mo po, no? Ang mensahe na ito sa umaga na ito ay para sa akin. Amen. So, kung para po sa iyo, sabihin mo sa katabi mo, huwag mo muna akong kausapin. Sabihin mo sa katabi mo, huwag mo muna akong kausapin dahil makikinig ako. No, tapos sabihin mo rin, ikaw rin, makinig ka rin. Amen? Amen po ba? Hallelujah, no? Saka sabihin mo, huwag kang aantukin. Amen? Nakatulog po ba ang bawat isa ng maganda at mahimbing? Okay, so wala pong rason para antukin po tayo sa umaga na ito. Amen? Alright? So sige po, no, buksan po natin ang salita po ng Panginoon na matatagpuan po natin sa libro ni Marcos, Mark chapter 4, verse 35. So, basahin po natin sa ating pong kalagitnaan. Tayo po ay tumayo para po ating mabasa. Hallelujah. Sabi po dito, Mark chapter 4 verse 35, on the same day, when evening had come, he said to them, let us cross over to the other side. Sa Tagalog, kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Manalangin po tayo. Amang Diyos makapangyarihan, Panginoon, sa umaga po na ito, kami po ay nag-aanyaya ng presensya mo. Lord, kumilos ka sa aming kalagitnaan. Ang mensahe mo, Panginoon, na inyong inihanda, ay matamo ng bawat isa, Panginoon, sa amin. Lord, hindi lamang namin mapakinggan, bagkos, O Diyos, pumasok sa aming mga puso. At hindi lamang pumasok sa aming mga puso, Panginoon, bagkos ang mensahe na ito, it will transform our life. Lord, we declare transformation sa oras na ito. Lord, we declare your presence is enough sa aming mga buhay. Lord, we declare the power of your word sa umaga na ito. Salamat, Panginoon, dahil ikaw lamang may tataas sa amin pong kalagitnaan. We honor you, we praise you. In Jesus' name we pray. And everyone says, amen and amen and amen. Amen. So sa atin pong pinaka-tema na kung saan, let us cross over. Pang last Sunday na po natin ito. Amen po ba? And since na last Sunday po natin ito, sigurado po ako, marami na po kayong natanggap na mensahe, pagpapala ng ating Panginoon mula sa kanyang salita. Pero dadagdagan pa po natin yan. Amen? Handa po ba kayo para madagdagan po natin? Para mapagpala pa po kayo? Amen po? Gusto ko pong i-emphasize sa bawat isa po sa atin yung talagang kahulugan po ng crossover. Although alam na po natin ito. Although marami na pong pag-aaral at sharing na naibigay at naibato po sa inyo. However, gusto ko pong diinan ng konti. No po? Dahil ito pong crossover na gagawin po natin sa ating buhay, hindi po ito normal na crossover. Amen? We are crossing over sa spiritual na buhay po natin. Amen? So gusto ko lamang pong diinan ng konti. No? Ano po ba yung crossover na definition? So meron po dyan dalawa. Sa dictionary, na kung saan kinuha po natin sa Oxford, mapapansin niyo po sa screen. Ano po sabi dyan? A point or place of crossing from one side to the other. So meaning to say, alam naman po natin, crossing from one side to the other. So merong transfer, no? Paglipat, alright? Ano pa po yung isa? Ito po yung proseso. Ito naman hindi in terms of paglipat, ito naman in terms of progress. Kasi bakit? The process of achieving success. No? Yun po yung process na makukuha natin yung tagumpay in a different field or iba-ibang style. And alam po natin yung success po, ito po ay subjective. Pag sinabi po natin subjective,
iba-iba po ang kahulugan ng success. Maaaring po pwede kang maging successful dahil nakatapos ka ng pag-aaral. No? Pwede rin maging successful ka sa ministry at marami pang iba. Amen? So meaning to say, there is something that is moving you towards doon sa next generation, sa next step ng buhay mo. Amen po? Diyan po ba kayo? Alright. Sa kanyang naman pong definition, in terms of biblical definition, ayan. So meron po dyan nakalagay na nagsisimbolize daw ng transitioning from one state or a place to another. Tingnan niyo po yung word na transitioning. So pag sinabi nating transitioning, no, minsan pag natanggal ka sa trabaho, may transition. May papalit sa'yo, may transition ng pag-alis mo. Kung ikaw naman yung na-i-hire, no, may transition din para ikaw ay i-orient para doon sa trabaho mo. Amen? So merong transition. Alright? And sabi pa doon, particularly from a place of bondage or lack to a place of promise and blessing. Galing sa kawalan, papunta sa pangako ng kasaganaan. Amen? Nandyan po ba kayo? Amen. Hallelujah. Kasunod po na meaning po niya biblically, no? Ito po ay nagsisignify ng significant change. Pagbabago. Tingnan mo nga katabi mo, bago na ba yan? Amen. Bago na po ba? No, may pagbabago, no? Hallelujah. Bagong luma. Amen. Alright, so may pagbabago, may shifting na tinatawag, shifting ng identity or a move into a new season ng buhay. Na kung saan nire-require po yung ating faith and yung atin pong obedience. Amen? Amen po? So ang konsepto po ng crossover po sa ating kalagitnaan, ibig sabihin po nito, new beginning. Bagong simula. Sabihin mo nga, bagong simula. Amen? At yung idea po, no, ng atin pong pinag-aaralan na crossover, katulad ng sinabi po natin kanina, it is a transition. No? It is a transition, meaning to say, meron kang bago na lalakaran. Amen? Sa buhay po natin, meron na po ba tayong bagong nilakaran? Nag-manifest po ba yung crossover po natin? Sa amin po, sobrang manifested talaga, no? Talagang crossover talaga. Amen? Talagang manifested na manifested. Amen? So, sa atin po kaya, personal man yan, paglilingkod man yan, or kung anumang estado ng buhay po natin, nag-manifest po ba yung crossover po natin sa ating buhay? Amen? So, mamaya, matatanong po natin sa ating sarili kung ano-ano po yon. Okay? At ano pa po sabi dyan? It's more about a shift in spiritual journey or a move into a new phase ng buhay po natin. So, may panibagong phase ang buhay natin na kung saan yung bagong phase na yon, inaasahan natin na magiging maganda. Sino naman ang mag-aasa na bagong stage ng buhay mo ay pangit? Wala, di ba? Gusto po natin, ang next stage ng buhay natin, laging maganda. Amen? So yun po yung inaasahan natin. Yun yung gusto nating makamit. Yun yung gusto natin na kailangan mag-crossover tayo sa mga bagay na yon. And meron po na mga tao na gustong-gusto nilang mag-crossover. Bakit? Ano po yung maibibigay sa kanila po na ito? Okay? Why people need to crossover? Bakit po kailangan ng tao mag-crossover? So, unang-una po, ito'y naituro na rin ni Bishop, na kung saan leaving the old behind. Iniiwan po natin yung mga luma. Alright? Mga luma. So, it involves leaving behind the past life, yung mga dating buhay mo. Lumang buhay mo. Ito man ay old habits or a place of bondage. So, yung bondage mo, saan ka ba nababandage? Nababandage ka pa in terms of physical, in terms of emotional mo, or in terms of spiritual na aspeto ng buhay mo. Amen? So, leaving the old behind. So, kailangan po ng tao mag-crossover kasi gusto niyang iwanan yung mga dating siya at dating buhay niya. Amen? Andiyan po ba kayo? Amen. Pangalawa, syempre, kung iniwan natin yung luma, we have to embrace the new. Embracing the new. So, ano naman po yung embracing the new? Ito po yung act of crossing over that implies a forward movement. Tingnan nyo po forward movement, hindi po backward Iba yung backward. Amen? Forward movement into something new and potentially unknown but also filled with promise and blessing. Amen?
punong-puno ng pangako ng Diyos, punong-puno ng kasaganaan ng Diyos. Gusto po ba natin lahat yon? Amen? Nandyan po ba kayo? At syempre, pangatlo, no? Bakit kailangan po ng tao mag-crossover? Spiritual growth and transformation. Spiritual growth and transformation. Ano po nakalagay po dyan sa spiritual growth and transformation? Sa next po natin na slides, no? Sabi po sa spiritual growth and transformation, crossing over can be spiritual growth, overcoming challenges, and experiencing transformation. No? It represents a journey from one level of maturity to the other. So nagmamature po tayo. Hindi lang yung edad natin nagmamature. Amen. Yung ugali din natin nagmamature. Yung pananampalataya din natin nagmamature. Amen. Amen po ba? Amen. So maturity, in short, from the season ng buhay natin to the next season po ng buhay po natin. Hallelujah. Ngayon, brothers and sisters, in our crossover, gustong-gusto po natin that the next season ng atin pong buhay, ng atin pong life, is to be better than the last. Tama? Hindi. Gusto nating mas maganda kaysa sa dati. And your future, brothers and sisters, should not be a mirror of your past. Yung future mo, hindi na dapat na maging katulad ng nakaraan. Kung nabubuhay ka pa rin hanggang ngayon, sa the same nung nakaraan mo, ibig sabihin wala kang progress, wala kang growth. Hindi ka nagko-crossover. Hindi ka nag-step doon sa crossover na gusto ng Diyos sa buhay mo. Amen? Now, I want you to ask, no, gusto kong tanungin kayo, kamusta ka? How are you right now? Hindi po ito yung kamusta na nagtitext sa'yo, tapos message sa'yo, kamusta ka? Nag-message sa'yo, no, ibang ibig sabihin nun. Mamaya manghihiram yun. Amen? So, ito yung totoong tanong, kamusta ka? Tanungin mo yung katabi mo, kamusta ka? Amen? Tanungin mo, kamusta ka? No? Ano yung na-experience mo right now? Ano ang na-experience mo sa oras na ito? Ang tao po, marami po siyang na-experience sa kanyang buhay. Stages, iba-ibang klase, iba-ibang level. At ano po yun? Gusto ko pong ipakita, emphasize sa inyo ano ba na-experience ng bawat isa sa atin, ng bawat tao. Tingnan niyo po kung saan po kayo dito. Okay? So, unang-una, are you experiencing financial lackness? Are you in poverty? Hello, church. Amen? Are you having health issues? Sino po dito may health issues? Amen? Is there a relationship problem, family problems right now you are facing? Are you emotionally wounded? No? Sugatan ka ba? Emotionally? Are you discouraged sa buhay mo? Are you discouraged right now? Amen? Do you feel lonely? Do you experience anxiety, depression? Saan po dyan? Saan ang estado ng buhay mo? Ang na-experience mo ngayon? Do you doubt and fear yung uncertainty ng future? Amen? Are you having trouble with addiction at mga bisyo? Saan po kayo dyan? Are you in career pressure and stress? O di naman kaya sa mga estudyante, pressure ka ba sa pag-aaral mo? Amen? O di naman kaya, are you experiencing failure right now? Sino dito nag-fail na? Ay, wala sa inyo nag-fail? Sana all. Amen. Hallelujah. So, ganyan ba ngayon yung na-experience mo? May failure ka ba ngayon? Are you right now lack of direction and purpose? Wala bang direction ngayon ang buhay mo? Wala bang purpose ngayon ang buhay mo? Amen? Natatakot ka ba sa buhay mo ngayon? Do you feel fear? Do you suffer right now? Are you stressed and discouraged sa ministry mo? No? Marami bang discouragement sa ministry? Marami bang mga bagay na sumasakit ang ulo mo sa ministry? Amen? Meron bang physical or spiritual lackness sa buhay mo ngayon? Yung tipong
dry na dry ka spiritually, yung tipong parang spiritual dead ka na. Amen? Saan po kayo doon? Sa lahat po ng atin pong nabanggit. So maaaring yung iba sa inyo, maaaring 3 doon. Currently, na-experience na. Maaaring yung iba doon, 5. Wag naman yung lahat, no? Wag naman po yung lahat. Amen? So, meaning to say, kahit anuman ang edad natin, kahit anuman ang estado natin sa buhay, lahat yon, no, na-experience po natin. Na-experience po natin. Amen? Hallelujah. Pero tandaan niyo po, ang Diyos, sa oras na ito, ay sinasabi sa inyo, anak, hindi pa huli ang lahat. Mag-umpisa ka muli. Start. Amen? Start. You can still make it. Hallelujah. You can still pass through. You can make a new beginning. At ang maganda, you can make a new beginning together with me. Kasama ang Diyos. Amen? Amen po? Hallelujah. Ang Diyos natin is about to restore your life. Ang Diyos po natin will provide for you. Ang Diyos po natin will heal you. Ang Diyos po natin will let you cross over sa whatever circumstances ng buhay na meron ka. Amen? Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah. So tandaan po natin, ano po ang sinabi sa main verse po natin? On the same day, when the evening had come, He said to them, let us cross over to the other side. Tandaan niyo po yung word, on the same day, when evening had come. Ano po nag-i-emphasize nun? Ano pong ibig sabihin ng Panginoon po natin doon? Amen? Sinasabi lang ng Diyos, pagod ka na ba doon sa mga na-experience mo? Pagod ka na ba sa lahat ng kabigatan mo? Doon sa nabanggit natin na mga na-experience na isang tao? Sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon, kapatid, your crossover can happen any moment. Amen? Your crossover can happen any moment. From bondages to be free. Napakaganda po ng awitin natin kanina. You are free. Sabihin mo nga, sasabi mo, you are free. No? Napakaganda. Gusto tayong palayain po ng ating Panginoon. Amen? At yun po yung unang point po natin. Hallelujah. Your crossover can happen any moment. Ang ating pong Panginoon doon po sa ating pong pinaka-scripture sa Mark chapter 4, no? Siya po ay nagtuturo, siya po ay nagpapagaling, siya po ay pumili ng mga disipulo nung time na yon. Marami po silang ginawa. At nandun sila sa Sea of Galilee. Okay? So, after a long day, tiring day, no, nakakapagod na araw, kasama ang mga disciples, ano po ang sabi ng ating Panginoon? He direct yung mga disciples niya at yung ibang mga follower to cross to the other side. At that moment, alam po ba ng mga disciple niya na lilipat sila sa kabila? Hindi. At that very moment, sinabi niya lang, pumunta tayo sa kabilang ibayo. Tumawid tayo. Amen? So that's why, gusto kong bigyan ng emphasis that crossover can happen any moment of your time. Gusto ko pong bigyan ng emphasis yun. When God calls someone to move forward into a new territory, into a new experience, He mean it to move forward. Amen? He really mean it to move forward. Hindi yung biro-biro lang. Yung magbabarkada, mag-ayaan. Tara, punta tayo doon. Maya-maya, ayaw ko na. Tinatamad na ako. No? Ang ating Panginoong Jesus, pag sinabi niya, gagawin niya. Amen? Pag sinabi niya, gagawin niya. Kung sinabi niya, you will cross over, you will cross over. Amen? Amen po? Diyan po ba kayo? So, meaning to say, ang crossover mo, kapatid, hindi po yan likas na nakatali sa oras, hindi po nakatali sa panahon, hindi nakatali sa isang taon, no? Na kung saan, minsan, yung paglipas ng isang taon sa kalendaryo, yung bagong taon, yun yung medyo galak na galak tayo kasi bagong taon na naman. No, marami tayong inaasahang bagay. Pero yung crossover mo sa Panginoon can happen any moment.
hindi basihan yung paglipat ng taon, hindi basihan yung paglipat ng araw. Maaari ngayong araw, may experience mo ang pag-crossover ng Panginoon sa buhay mo. Amen? Hallelujah. Palakpakan po muna natin ulit ang ating Panginoon. Hallelujah. Meron po dyan story sa Bible about kay Pedro, kay Peter, kay Simon Peter. Sa Luke chapter 5, basahin po natin, Luke chapter 5 verse 1 to 11. Ano po nakalagay po dyan? So basahin ko po, at nandyan rin po sa screen. So sa Tagalog, babasahin ko na lang po sa Tagalog. Okay, ano po sabi? Sabi po dito, minsan habang nakatayo si Jesus sa tabi ng lawa sa Genesaret, nagsiksikan ang napakaraming tao sa paglapit sa kanya upang makinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang 2 bangka sa baybayin. Nilisan ng mga mangingisda ang kanilang mga lambat at wala sila sa kanilang mga bangka. Sumakay siya sa isa sa mga ito na pag-aari ni Simon. Hiniling niya rito na ilayo ng kaunti ang bangka mula sa baybayin. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Ganoon na nga ang ginawa nila. At nakahuli sila ng maraming isda, kaya't halos mapunit ang kanilang mga lambat. Kinawayan nila ang kanilang mga kasamahan nasa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang 2 bangka. Ano pat halos lumubog na ang mga ito. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y lumuhod sa harap ni Jesus at sinabi, "Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan." Nang gilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at mga kasosyo ni Simon. Sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mga tao na sa halip na mga isda ang iyong huhulihin." Nang maitabi na nila ang mga bangka sa pangpang, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. So, yung kwento po niya napakaganda. Na normal na nang bibingwit ng isda, si Simon, si Pedro, Simon Peter, tapos marami siyang kasamahan. At habang magdamag silang nang huhuli ng isda, alam naman po natin ang kwento, wala silang nahuli. Pero nung time na dumating ang Panginoong Jesus, doon sa pangpang, sinabi niya, "Manghuli kayo ulit." Amen? Manghuli kayo ulit. Amen? Ano po ang tugon ni Peter? Sumunod po siya. Sumunod po siya. So ano po yung mapapansin natin sa story po na ito? Ano po yung mapupulot po natin sa story na ito? Ano ang naging crossover ni Simon Peter sa story po na ito? Okay? Alam po natin, nung pagsunod ni Pedro, ano po ang nahuli niya? Ano po ang nahuli niya? Net-breaking na catch ng isda. Ibig sabihin, halos masira, mapunit na ang net. Gusto niyo po ba yon? Halos net-breaking, yung biyaya ng Diyos para sa inyo? Amen. Claim natin po yun. Hallelujah. So meaning to say, ang crossover po dito ni Simon Peter, from 0 catch, nung gabi, nang huli sila, wala silang mahuli, pero nung sinabi ng Panginoong Jesus, bumalik ka, pumalaot ka ulit. At nung pumalaot sila, net-breaking catch. Yun po yung crossover nila. Hindi lang yan. Dahil meron pa. Meaning to say, nagkukunutan po ito from kawalan, papunta sa kasaganaan. Marami bang kawalan sa inyo ngayon? Hold on to your faith. Bibigyan kayo ng Diyos ng kasaganaan. Hallelujah. Amen. From crossover from failure. Bakit? Na-fail sila, di ba? Wala silang nahuli. Wala silang nakuha. Nag-fail sila. But
God make them successful. God make them successful. Pagbalik nila, success yung nahuli nila. Amen? Hindi lamang po yan. Marami pa pong bagay. Ano po? Crossover transformation na kung saan professional fisherman, si Simon, naging disciple ni Jesus. Hallelujah. Disciple ni Jesus. At professional fisherman, nag-crossover papunta sa fishers of men. Amen? Sino dito totoong disciples ng ating Panginoon? Amen? Sino dito gustong maging fishers of men? Parang mahina yata. Humina. Hallelujah. Lahat po ba tayo gusto nating fishers of men? Amen. Hallelujah. So meaning to say, merong pong shifting, transition na nangyari kay Simon Peter. Dati, si Peter, pangalan niya, Simon. Ano po si Simon? Mangingisda. Trabaho niya, mangingisda. Negosyante siya na kung saan, based doon sa pangingisda. Naging ano po siya? Naging Pedro. Na kung saan, pag sinabi nating Pedro, follower of Jesus. Ano po ang kasunod na shifting na nangyari sa kanya? He became Apostle Peter. At ano po si Apostle Peter? Tagapangaral ng salita ng Diyos. Amen? So tingnan niyo yung progress. No? Merong shifting from one place to the other. Dahil nga, nagkaroon ng pagkakataon na makapag-crossover sila sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Amen? Amen? Nandyan po ba kayo? Hallelujah. So very miraculous po yung pag-crossover na yon. No? At hindi lamang po literal na event yun. Bagkos yun po yung metaphor na kung saan ito po'y mangyayari sa future ministry ng mga disciples na nagsisimbolize ng role po nila sa mga tao na sila ay magagather para po sa kaharian ng Diyos. Gagamitin sila sa kaharian ng Diyos. Sabihin mo nga sa tabi mo, handa ka bang gamitin para sa kaharian ng Diyos? No? Kung titingnan po natin yung kwento, nung araw na yon na nangyari yon, yung crossover na yon kay Simon Peter, ordinaryong araw ba? Hindi. Ordinary days. Yung business as usual. Yung tipong laging nasa laot, amen? Laging nanghuhuli ng isda, laging nagtatrabaho, laging nagnenegosyo. So business as usual. Amen? Ikaw din, kapatid, tandaan mo, no? Mangyayari sa iyo ang crossover na gusto ng Diyos sa ordinaryong araw na hindi mo inaasahan. Claim mo yan, kapatid. Claim mo yan. Hallelujah. Claim po natin yan. Kaso lang minsan, no? Baka tayo po ay hintay ng hintay na moment na yung katulad ni Peter, yung opportunity na yon ng crossover na gusto ng Diyos sa buhay po natin, pero minsan naiisip natin, Lord, ang tagal ko na naghihintay ah. Bakit parang wala pa rin? Bakit parang hindi pa rin dumarating? Amen? Yung tipong matagal ka na naghihintay ng relationship, tamang babae, tamang lalaki, amen? Na para sa'yo, amen? Nandyan po ba kayo? Yung sinasabi mo na dapat makahanap ako ng talagang perfect match ko. Kapit gatas yun, amen? Perfect match eh. Amen? Tapos, no, may label pa. Sa mga kabataan ngayon, may label na yung relationship eh. May level 1 hanggang level 10 na ngayon, eh, no? Sa mga kabataan, mga youth. Amen? Sa atin dati, hindi. Hallelujah. So, minsan may post pa tayo doon sa Facebook o di kaya sa mga dating apps. Sino po nakaranas doon? Sa mga atin. Mga dati, no? Talagang ano po yun? Talamak po yun, no? Mga dating apps. Bakit? Sino pong nandoon? Mga ibang lahi. Gusto natin blue eyes. Amen? Meron po ako nung kakilala nung dati, no? Na talagang katrabaho ko, talagang nagpo-post siya doon. Kasi gusto niya talaga makapagkaroon ng relationship na blue eyes. At hindi naman siya binigaw ng Lord, nandun sa ibang bansa. Nakapangasawa rin talaga ng blue eyes. Amen? Nakaanak din ng blue eyes. Amen? So, dito po, no? Maaring mayroon tayong hinihintay na minsan, iba-ibang lahi sa relationship. No? Gusto natin minsan made in US. Gusto natin minsan made in Canada, made in Netherlands, marami pang made. Eh, ang binigay sa'yo ng Diyos,
Hindi made in US, Canada, Netherlands at iba pa. Made in the Philippines. Amen? Binigay sa'yo ng Diyos, made in the Philippines. Kaso, no? Pero may kaso. No? Ang kaso niya lang naman, even though na He is made in the Philippines, siya rin ay made in the image and likeness of God. Eh di parehas na kayong made in the image and likeness of God, hindi maganda. Amen? So minsan, marami po tayong hinahanap. No? Na dapat ganito, dapat ganyan. Amen? Buti na lang sa akin na talagang nahanap po yung tamang babae para sa akin. Hallelujah. Buti na lang, wala dito. Pero nakalive pala. Amen, no? Okay lang yun. Hallelujah, no? Ano pa po yung hinahantay natin, inaasahan natin? Yung tipong matagal ka na, naghihintay ng trabaho na para sa'yo. Yung dream na trabaho mo. Yung tipong matagal ka na, naghihintay ng dream business mo. Pero wala pa rin. Yung tipong matagal ka na, naghihintay ng kaayusan sa relationship ng family mo, pero wala pa rin. Ano pa? Matagal ka na naghihintay ng kasagutan kung ano ba talaga ang calling mo sa Lord, pero parang tahimik ang Diyos. Matagal ka na naghihintay kung ano ba talaga ang ministry mo, no? Na para sa church na ito. Pero hindi mo pa rin alam. Baka yung iba po sa atin dito, no? Meron ng 5 years, meron ng 10 years, no? Pero ang ministry mo pa rin ay sitting ministry. Amen? Wala naman po yata sa ibang church po yun. Amen? So ang bawat isa po sa atin may ministry. Para po tayo lumago sa ating pananampalataya. Amen? Wag naman yung malala. No? Wala rin po dito yon. Okay? Na maaaring yung iba, 5 years, 10 years na umaattend sa church, na kung saan dumadalo, at alam na ni brother, ni sister, kung saan siya nakaupo. Alam din, pag time na wala siya. Kasi doon lang siya lagi. From start hanggang sa matapos, doon lang siya lagi. At wala pang ministry, at ang mahirap pa, no, malungkot pa, nakaupo na nga siya, nakikinig na nga siya, sa ganung kahabang panahon, hindi pa nabuborn again. No? Kinubuan na ng agyo yung upuan, nagkaroon na ng gagamba, nagkaroon na po ng butiki, no? Nauna pa yung butiki, mga gagamba maborn again kaysa sa kanya. No? Mahirap po yun. At wala po sa atin dito yun. Amen? Amen po ba? Okay, balik po tayo doon. Balik po tayo sa pinag-uusapan natin, no? So, matagal na po tayo naghihintay ng breakthrough sa buhay mo, pero wala pa rin. Matagal ka na naghihintay, yung moment na gusto mong i-crossover ka ng Diyos sa buhay mo, pero wala pa rin. Bakit po kaya? Bakit? Kapatid, no? Minsan kasi baka nakafocus po tayo sa crossover na gusto natin sa buhay natin at hindi tayo nakapokus sa crossover na gusto ng Diyos sa buhay natin. Baka minsan gusto lang natin, hindi gusto ng Diyos. Amen? Nandyan po ba kayo? Amen? Baka mamaya kasi, ang gustong ibigay sa iyo ng Diyos, nakapartner, yung matangos ng ilong, ihanap-hanap ka ng pango ng ilong. Amen? Hello? Nandyan po ba kayo? Amen? Nangyayari po yun. Baka mamaya, gustong ibigay muna sa iyo ng Diyos na ministry, tagalinis ministry, tagawalis ministry, gusto mo tumayo na dito sa pulpito. Amen? Hello? Church? Nandyan po ba? Hallelujah. So tandaan po natin, mga kapatid, we have to be very sensitive sa gusto ng Diyos na crossover sa buhay po natin. We have to be very sensitive. Na kung saan, dapat ang una talaga nating i-crossover, no? Yung totoong pagkakaroon ng relasyon sa Diyos. Hello? Yun po talaga ang dapat na una nating i-crossover sa ating buhay. Yun talaga dapat nating umpisahan sa ating buhay. Amen? Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen. So, your crossover is right now. Sabihin mo muli sa katabi mo, your crossover is right now. It can happen any moment right now, brothers and sisters. Hallelujah. At once na dumating na ang crossover na yon, at once na yan na yung right moment mo, what will be your response? Dahil pangalawa po natin, you should respond to God's or to Jesus' call of crossover. Kailangan mo mag-response. No? Respond to Jesus' call of crossover. Kailangan sumagot ka.
Di ba, pag tinatanong ka, sumasagot ka. Mahirap naman po yata. Pag tinatanong ka, hindi ka sumasagot, no? Iba yung nakakausap mo, ibang sumagot. Delikado yon. Amen? We have to respond to Jesus' call of crossover. Ano po sabi doon ulit sa main verse natin? On the same day, when evening had come, He said to them, let us cross over to the other side. Highlight po natin yung word, He said to them. Sinabi niya, it is an invitation ng ating Panginoon na tayo'y sumunod. It is an instruction ng ating Panginoon na dapat nating sundin. It is a command ng ating Diyos na dapat nating tugunan. Amen? Problema, dahil nga sa free will, marami po sa atin hindi tumutugon. Amen? Kasi hindi naman tinanggal ng Lord ang free will. Nasa atin pa rin po ang free will natin. Now, ano po yung response mo sa call ng atin pong Panginoong Jesus to cross over? If God tells you, your crossover is right now, will you respond positively? Or will you be responding negatively? Dalawa lang naman po yun eh. Positive or negative, no? Sa battery, positive, negative lang po yun. At sa context po ng ating pong binasa sa ating pong pinaka-main verse, sa Mark chapter 4, verse 35, kung ikaw nasa katayuan po ng mga disciples nung time na yon, sasabihin mo kayo, Lord, pagod na nga tayo eh. Ang dami na nating pinagaling, oh. Dami na naming sunod kami ng sunod sa iyo. Ang dami na nangyari. Amen? So meaning to say, sobrang dami na nilang ginawa nung araw na yon. Tapos gabi na Lord. No, pag sa atin kasi, pag gabi na minsan, gusto na natin matulog agad eh. Amen? So, pwedeng sabihin ng mga disciples yun nung time na yon. Kung tayo ang nasa estado ng mga disciples, maaaring hindi tayo makasunod. Amen? Kasi manonood pa ako ng telenovela. Ano ba pinapanood natin tuwing gabi? Amen? Yung favorite natin na panoorin tuwing gabi. No? Kaya hindi tayo makakasunod minsan. Actually, ganun din po sa Luke chapter 5. Doon sa kwento. Pwede rin po sabihin ng mga disipulo, Lord naman, kami expert dito eh. Profession namin to eh. Wala na nga kaming nahuli ng isda eh. Magdamag na nga kami. Bakit ka namin susundin? Di ba, karpintero ka lang? Oh. Pwede nilang sabihin yon. Amen? Dahil yung expertise nila is mangingisda. At ang nagsabi sa kanila, hindi naman mangingisda. Hallelujah. Amen? Nandyan po ba kayo? Ang expertise na nagsabi sa kanila, ano po? Karpintero. Pero dahil sa obedient po nila, sinunod po nila. Dahil sa parehas po na kwento na yon, no? Sigurado po tayo kung tayo po nasa sitwasyon nila, maaring ang response natin, no? Negative. Maaring yung response po natin doon, Lord, pahinga muna ako. No? Buti na lang talaga, hindi po tayo. No? Buti na lang, sabihin mo nga sa katabi mo, buti na lang talaga hindi ikaw ang nandun. No? Buti na lang. No? Amen? Amen po ba? No? Jesus and His disciples, despite na exhausted, despite na pagod, despite na tired, they responded positively. They obeyed without questioning. Sino ba sa inyo ang sumusunod dito na hindi nagtatanong? Pag inutusan, actually mga bata, pag inutusan mo, ano pong sinasabi ngayon ng mga bata? O anak, kunin mo muna to. Wait ma, wait pa, wait dad. Amen? Pero tingnan mo yung karakter ni Simon Peter. No? He obeyed, they obeyed without questioning. Hindi nila kilala ang tao, pero sinunod nila. Amen? Alam nila, karpentero yon, sinunod nila. Expert sila sa panghuhuli ng isda, pero sumunod sila sa hindi expert. Amen? Hello? Amen? So yung act of obedience po dito mga kapatid, no? Ito yung nag-set ng miraculous event na nagkaroon doon sa lugar na iyon. That it happened. So ikaw rin, magkakaroon din ng milagro sa buhay mo sa pagsunod mo sa ating Panginoon. Amen? We need obedience and faith as a response sa God's calling for crossover. Dahil ang crossover po natin, importante ang obedient sa salita ng Panginoon. Importante din ang pananampalataya sa pangako ng Diyos. Obedient to God's command at yung pananampalataya natin in His power ay essentials. Ibig sabihin, ingredients po yan para mangyari ang miracle
na nangyari po doon. Kung nangyari noon, kayang-kaya rin po mangyari ngayon sa buhay po ninyo. Amen? Sabi nga sa Psalms 128 verse 1 to 2, "Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to Him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours." Amen. Pag tayo po sumusunod sa ating Panginoon, ano po ang sabi doon? No, you will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Pangako po ng Panginoon. Amen? Hallelujah. Diyan po ba kayo? Huwag po kayo libre po mag-amen. Walang bayad. Amen. Libre po. Kung may only rice, pwede pong only amen. Amen. Hello. So, balik po tayo. No? So, lahat po tayo mga kapatid, may chance po tayong magbago. Sabihin mo nga sa tabi mo, may chance kang magbago. No, may chance tayong magbago. May chance na magbago ang buhay natin. May chance na magbago ang ugali natin kahit gaano man niya kagaspang. May chance na magbago ang sitwasyon natin sa buhay. Magkaroon tayo ng totoong relasyon sa Diyos. At marami pang iba na pagbabago na gusto natin sa ating mga buhay. Pero tandaan po natin ang pagbabago, magsisimula po yan sa bagong simula. Tama nga naman, no? Pagbabago, kailangan may bagong simula. Amen? Amen po. Sabihin mo nga sa katabi mo, ngayon ang simula ng pagtawid mo. Tumugon ka sa panawagan ng ating Panginoong Hesus. No? Tumugon tayo sa panawagan ng ating Panginoong Hesus. At ang panawagan na yan, hindi ka bibiguin ng Diyos. Amen? Hallelujah. Kung mapapansin po natin, si Pedro muna yung example natin ngayon po. No? Si Peter. Maraming beses po siya na nagkasala sa ating Diyos. Maraming beses niya na fail ang ating Diyos. Yung time na pinapabantay po siya doon sa Garden of Gethsemane, na kung saan nagpipray ang ating Panginoon, ano pong ginagawa niya? Nung nagbabantay siya, 3 times po siya nahuhuli ng ating Panginoon. Imbis na magbantay, tulog. At tingnan mo nga katabi mo, baka tulog na yan. No, baka patulog-tulog na kayo, walang patulog-tulog po sa atin. Amen? No? Kasi nahuli po siya, nag-fail siya. Ano pa? Nag-fail din po siya nung time. Baga, bold na bold siya eh. Talagang, Lord, ipagtatanggol kita. Lord, nandito ako sa iyo. Pero nung time na hinuli ang ating Panginoong Jesus, at nung time, no, na pinaparusahan ng ating Panginoong Jesus, nakita siya doon, no? Sabi sa kanya, ito kasama ng taong yan. Ano sabi niya? Dininay niya. Dininay niya. 3 beses niya rin dininay ang ating Panginoong Jesus. After pag-deny niya, tumilaok ang manok. Amen? Tumilaok po ang manok. Sa atin po mga kapatid, huwag na po nating hintayin po na tumilaok pa ang manok bago po tayo sumunod sa ating Panginoong Jesus. Amen? Huwag nating hintayin yun. Hindi titilaok ang manok sa atin. Amen? So, after po ng event po na yon, ng buhay ni Pedro, no? Meron pa pong kasunod na event na kung saan ang ating Panginoong Jesus muling i-cross over sila Peter at yung mga disciples niya. Muling cross over. Saan po ito? Di ba? Yung lagi po natin kasing ginagawa, pag tayo po ay nakakagawa ng kasalanan, pag tayo po ay malayo sa Diyos, no? Dahil nung time na yun, nilibing na si Jesus, namatay na siya eh. No? So, nung namatay si Jesus, inilibing si Jesus, ano po ang ginawa ni Pedro? Bumalik po siya sa dating buhay niya. Bumalik po siya sa pagiging mangingisda. Bumalik siya sa negosyo niya. Bumalik siya sa trabaho niya. Ibig sabihin, bumalik siya sa makamundong gawain. Tayo rin po, pag nagkakasala po tayo, pag na-fail po natin minsan ang Panginoon, nagigrieve ang heart natin, nagsiself-pity tayo, bumabalik tayo sa kung saan tayo kinatagpo ng ating Panginoon. At saan yon? Sa kasalanan. Amen. Diyan po ba kayo? Sa kasalanan. Ganun po ang ginawa ni Pedro. Bumalik siya. Pero ang Diyos natin kasi mahabaging Diyos. Ang Diyos po kasi natin mapagmahal na Diyos. Ano po ang ginawa ng atin pong Panginoon? Doon sa kanila, nung pagbalik po niya, nasa John chapter 21 po yung kwento na yon. No? Ano pong ginawa? Naghuli sila ng maraming isda din. Kasama niya pa yung ibang disipulo. Minsan nakaka-impluwensya pa nga tayo. Babalik tayo doon sa dating tayo, babalik tayo doon sa makamundo, minsan nai-impluwensyahan pa natin yung ibang tao. Kasi kasama niya yung ibang disipulo eh. Amen? Nangisda sila.
Nung nangisda po sila nung time na yon, wala na naman silang mahuli. Amen? Magdamag na naman, wala na namang mahuli. E nandun sa pangpang ating Panginoong Jesus, pa-easy-easy. Nag-iihaw ng isda. Saan nakakuha ng isda ang ating Panginoong Jesus? Tapos tinatanong, oh, may nahuli ba kayo? Wala po. Ano sabi ng Panginoon? O, ihulog nyo sa kanan. Yung lambat nyo. Medyo malapit lang kasi sa pangpang yung paghuhuli nila eh. Amen? Nung sumunod ulit sila, hinulog nila sa kanan, miracles happen mga kapatid. Miracles happen. Bakit? Lahat na naman ng huli nila, sobrang dami. Nakahuli na naman po sila na sobrang dami na isda. Sobrang dami na catch. Tapos sabi nila, ang Panginoon yata yun ah. Ang Diyos po ata yun ah. Amen? At nung bumalik sila sa pangpang, bumalik sila sa pangpang, andun ang Panginoon, naghihintay sa kanila. Nakaihaw ng isda, may tinapay, at nagpira-piraso ng tinapay, kumain sila. Nagsalo-salo sila. Sinabi na Panginoon, halika kayo, almusal muna tayo. Pagod na pagod kayo eh. Pagod na pagod kayo sa negosyo nyo, sa trabaho nyo. Pagod na pagod kayo sa mga ginagawa nyo dyan sa mundo. Halika muna kayo. No? Almusal muna tayo para ma-relieve ang pagod nyo. Amen? So, ganun po ang ginawa ng atin pong Panginoon. So, makikita po natin na from first encounter ni Peter sa ating Panginoong Jesus hanggang sa second encounter nila doon sa may isda, sa may dagat pa rin, na same scenario ng huhuli ng isda, no? Nananatili sa kanila ang obedience. Kaya sabihin mo sa katabi mo, manatili sana sa iyo ang obedience sa ating Panginoon. No? Obey God. No? Kahit anuman, no? Hindi man natin alam ang hinaharap, we should obey. Hindi man natin alam kung ano mangyayari sa atin, we should obey. You have to respond positively. Amen? Amen po. No? Kaya mga kapatid, brothers and sisters, it doesn't matter kung dati, ilang beses mong binaliwala ang Diyos. Binawali-wala mo ba ang panawagan ng Diyos? It really doesn't matter kung ilang beses mo na-fail ang Diyos. It really doesn't matter din kung ilang beses mo tinakbuhan ng Diyos. It really doesn't matter kung gaano kadami ang kasalanan mo dati. Ano pong pinaka-importante ngayon? What matters most is your obedience to the call of God to cross over your life. Yan yung pinaka-importante ngayon. Kung ikaw may nag-fail dati, hayaan mo na yon. Ang importante ngayon, God is calling you to cross over. And your response to that calling is very vital. No, yung response mo na mag-yes to your crossover, yung response mo na yes to Jesus, yung response mo na yes to God should be there. You have to respond, yes, to Jesus. Di ba may kanta nga, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen? Ganon din dapat po tayo. We have to yes to the Lord. Amen? Yes, Lord, I will return back to you. Nagkasala man ako, nagsisi na ako sa lahat ng aking pagkakasala. Kaya Panginoon, handa na ako para mag-crossover muli sa bagong buhay ko na kasama ka. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Thank you, Lord. Ang ating Panginoong Jesus, He wants us, you and me, to experience a life where yung past life natin cannot threaten yung future life natin. Amen. A life wherein yung yesterday natin cannot destroy yung tomorrow natin. Amen. Kaya ngayon, simula ngayon, tatawid ka na. Simula ngayon, itatawid ka ng Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, ngayon ang simula ng pagtawid mo. No? Ngayon ang simula ng pagtawid mo. Hallelujah. So sa buhay ko po, ganun din, marami din pong na-crossover sa akin. Amen. So, marami pong ginawa ang Panginoon sa buhay ko para po ako'y mag-crossover ng glory to glory para po sumunod sa Kanya. Amen. So, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pong Panginoon, magulo po ang buhay ko. No, magulo. Kasi bakit? Nandyan po lahat ng bisyo eh. Amen. And alam ko po, kinatagpo po tayo ng Panginoon.
At ang pagkatagpo po sa atin ng Panginoon, katulad po ng pagkatagpo kay Pedro at ng kaniyang mga kasamahan, ordinaryong araw. Nandun po ako sa trabaho, nasa ibang bansa po ako, no? Katulad nila Pedro, nagtatrabaho, doon po ako kinatagpo ng Panginoon. So kung nag-take action po ako to cross over, no? Nag-response po ako positively sa buhay ko, yun po yung mga bagay na kung saan hindi ko pinagsisisihan. Bakit po? Yung dating magulong buhay, ngayon, makulay na ang buhay. Amen? Hallelujah. Yung dating tagapakinig lang ng salita ng Diyos, dahil nag-yes Lord ako, tagapagbahagi na ng salita ng Panginoon. Amen? Hallelujah. Palakpakan po natin ating Panginoon. Yung dating walang relasyon sa Diyos, ngayon may relasyon na sa Diyos. Ikaw ba, may relasyon ka ba sa Diyos? Amen? At kapag may relasyon ka na sa Diyos, nasa sayo ang lahat ng kailangan mo, kapatid. No? Para magtagumpay ka sa mga bagyong dumarating sa buhay mo sa mundong ito. Maraming mga bagyo, pero you will pass through. Maraming mga bagyo, pero you will succeed. Maraming mga bagyo, pero you will overcome because Jesus is with you. Amen? Hallelujah. So kung nagawa po ng Diyos sa akin, sigurado po ako, magagawa din po ng Diyos sa inyo. Amen? Nandyan pa po ba kayo? Nakikinig pa po ba? Last na lang, panghuli. Okay, panghuli po. Sabi po doon sa verse natin, sa main verse ng 35, on the same day, when evening had come, he said to them, let us cross over to the other side. Meron pong sinabi ang Panginoon, cross over to the other side. Amen? Cross over to the other side. Kaya po, ang pangatlo po natin, Jesus is with you in your crossover. Hindi po sinabi ng ating Panginoon, ikaw lang mag-crossover doon, ikaw lang tumawid. Kundi sinabi niya, tara na, halina kayo, kasama ang ating Panginoon. Tandaan niyo po yan. No? Minsan kasi, pag humakbang po tayo sa ministry natin, humakbang tayo sa panawagan natin, akala natin tayo lang. Tandaan niyo po, yung paghakbang mo po na yan, kasama mo ang Diyos. Amen? Kasama mo ang Diyos. Amen? Hallelujah. So, dito po sa atin na pag-aaralan, marami pong bagay bakit hindi ka nakakahakbang. Bakit yung future malabo sa'yo. Ano po yung mga hadlang? Worries, fear, ano bang mangyayari sa future? Lord, pag susunod ako sa'yo, maghahakbang ako sa calling ko sa'yo, paano ng pamilya ko? No, marami pong question mark. But, sabi nga sa Matthew 28:20, no, na tinuturuan tayo ng Panginoong Hesus sumunod whatever situation we have. Sabi niya doon, turuan niyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang Diyos natin, hindi lang mo makakasama ngayon, hindi lang bukas, hindi lang susunod na buwan, hindi lang susunod na taon, bagkus hanggang sa matapos ang panahon. Amen? Kasama po natin ang ating Panginoon. Amen? Hallelujah. So in our crossover, marami po tayong iiwan. No? Marami po tayong iiwan sa crossover po natin. Bakit po? Ang tanging dala-dala lang po kasi natin ay walang iba kung hindi ang atin pong Panginoong Hesus. We will be riding on the same boat katulad po ng atin pong Panginoong Hesus. Sabi po sa verse 36 ng Mark, no? Chapter 4, kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus. Tandaan niyo po, bangkang sinasakyan ni Jesus. Sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus. Amen? Ano po ang ibig sabihin nito? Meron pong isang kwento na narinig po ako, na kung saan, meron isang tao na bumili ng bigas. Siguro, doon sa lugar niya, ay walang bigas, walang binibentang bigas noong time na yun, maaring out of stock, maaring naubusan, pumunta siya sa kabilang bayan. Doon siya bumili ng bigas. Ay pinabili sa kanya, isang sakong bigas. So nung nakabili siya, abang siya ng abang na masakyan, wala namang nagpapasakay sa kanya. No? Walang nagpapasakay. So ginawa niya, dahil siguro naghahabol ng oras, siguro nagmamadali, ano pong ginawa? Binitbit ang bigas, pinasan-pasan. Okay, papunta doon sa kabilang bayan. So, habang nasa biyahe siya, habang naglalakad siya, talagang tagaktak ang pawis. Talagang labas ang pawis. Talagang pagod na pagod.
Mabuti na lang, merong good Samaritan. May napadaan ng isang pick-up ni Bishop. Amen. May napadaan ng isang pick-up. Tapos nakita siya. Ay, pagod na pagod ang taong to ah. Pasakayin ko nga sa likod. No? So, binuksan niya yung bintana. Tapos, sinabi niya, saan ka papunta? Doon sa kabila, sa kabilang bayan. So, sige, sakto. Doon din ako papunta. Sige na, sumakay ka na. So, pinasakay niya. No? Pinasakay niya sa likod. May karga eh. So, nung time na bumabiyahe na sila, at nung time na paparating na sila doon sa bababaan ng taong ito, no? Bumaba na. Kumbaga, sinabi niya, oh, dito na tayo. Bumaba ka na. So, nung bumaba yung tao, tiningnan ulit ng driver, at nakita ng driver, oh, bakit pawis na pawis ka pa rin? Bakit pagod na pagod ka pa rin? Bakit hanggang ngayon, parang hindi ko makita na umaliwalas ang mukha mo sa bigat ng pinapasan mo. Di ba dapat mawala na yung pawis mo kasi nakasakay ka na sa akin, sa likod. Sabi ng tao, hindi nyo naman po kasi sinabi sa akin na ibababa ko yung dala ko kaya kinarga ko hanggang sa makarating pa rin dito. Amen? Ano po ang moral story? Minsan, ang Lord po natin gusto tayong pasakayin doon, the same boat na meron siya. Pero tayo matigas ang ulo, sumakay nga tayo pero bit-bit pa rin natin yung mga daladalahin natin. Pag ikaw sumakay na sa bangka ng ating Panginoong Hesus, bitawan mo lahat. Remove everything na nagpapabigat sa'yo. Problema, worries, future events na gusto mo, remove. Ayaw ng Diyos yun kasi ang Diyos ang bahala sa'yo. Ang Diyos ang sasama sa'yo. Amen? Hallelujah. Lakpan po natin ang ating Panginoon. So therefore, brothers and sisters, no, your crossover is right now. God is asking you, are you willing to cross over? Are you willing to cross over? Once you take that leap of faith, and you take that step of obedience to cross over, it will change your life. Mababago ang buhay mo. Because Jesus said, I will be with you. Sasamahan kita. You have everything that you need, brothers and sisters, to make it to the other side. And that is Jesus. You have Jesus. Amen? You have Jesus. Na kung saan, if you let Jesus, no? Let Jesus win your battle for you, for your crossover. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tayo po ay makakatayo. Hallelujah. In the name of Jesus. Awit po tayo. Sukdulan po ang biyaya ng Panginoon. Mabiyaya po ba ang ating Diyos? Hallelujah. Mabuti po ang ating Panginoon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kaya sa mga buhay po natin, tandaan po natin, lagi ang kabutihan po ng Panginoon na gusto niya tayong itawid mula sa kahirapan, papunta sa kasaganaan. Gusto niya po tayong itawid mula sa atin pong mga iniisip na worries, papunta po sa kapayapaan. Kung meron po tayong takot, papalitan po ng ating Panginoon ng pananampalataya. Amen? Dahil mabuti po ang ating Panginoon. Mabiyaya po ang ating Diyos. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Habang hindi Sige po, awitan po natin. Pagkukulan ng haba at wakas mong pagsinta. Habang walang kakayanan na suklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhati
sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Ang walang sala, manunubos, ang umako ng parusa, nararapat sa akin. Yes, come on mga kapatid. Sa umaga na ito, Diyos, Ano nga ba Ikaw, Panginoon. sa tulad ko, ikaw ang iyong katwiran, at ako'y patawarin. Iyakap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumiyakap. Iyakap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Yes, Jesus. Oh, salamat, Panginoon. Sukdulan ang biyaya mo sa amin, O Diyos. Oh, hallelujah. Panginoon, sa umaga po na ito, Lord, may papalayain ka sa bawat isa po sa amin. Lord, even we are in bondage. Panginoon, alam namin, Panginoon, ikaw ang Diyos na kayang-kayang gapain ang whatever bondage na meron po kami ngayon. Hallelujah. Hallelujah. Mga kapatid, gusto mo bang mag-crossover sa next chapter ng buhay mo? Gusto mo bang tumawid at itawid ka ng Panginoon? Hallelujah. Have faith. Lahat ng gustong tumawid sa next chapter ng buhay niya, pwede po kayong lumapit sa harapan. Niimbitahan kayo ng Panginoon. Gusto kayong palayain. Gusto kayong patawirin. Hallelujah. Lahat po ng gustong tumawid, lahat ng gustong mag-crossover, ang Diyos natin gusto kayong palayain sa umaga na ito. If you are lonely, you are in pain, papalitan ng Panginoon, papalitan niya ng pag-ibig, papalitan niya ng kagalakan. Oh, hallelujah. Yes, in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa sukdulang biyaya, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O
pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo, Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo, Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo, Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na bahiran
ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sunulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sunulang biyaya, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sunulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sunulang biyaya, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sunulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sunulang biyaya, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sunulang biyaya, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sunulang biyaya, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, salamat sa sunulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa walang biyaya mo.
Hallelujah. Thank you, Lord. Sige po, tayo po'y tumayo. Tayo po'y manalangin. Panghuling panalangin. Yes, oh Jesus. Oh, yashika baba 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 kia rarara baba baba baba. Oh, Panginoong Jesus, kami po ay nagpapasalamat sa kapangyarihan mo sa umaga na ito. Lord, salamat, marami kang pinalaya. In the spiritual world, we declare Satan is defeated. Satan is defeated. Wala siyang magagawa sa buhay ng bawat isang nandirito, Panginoon. Dahil ang lahat kami dito, anak ng Diyos in the name of Jesus. Lahat kami anak ng Diyos. At kung kami anak ng Diyos, walang magagawa si Satan sa buhay namin. Kaya mga kapatid, kayo ay malaya na sa oras na ito. Pinalaya na kayo ng Panginoon. Tanggapin ninyo ang kalayaan na nagmumula sa Panginoon at lumakad kayo, tumawid kayo doon sa buhay na gustong ipatawid sa iyo ng Panginoon dahil your crossover is starting already. You are now in the transition of your crossover from glory to glory. Lahat matatanggap mo sa buhay mo. Manatili ka lang sa presensya ng Diyos. Manatili kang sumunod sa Diyos. Manatili ka na isama mo ang Diyos sa bawat desisyon mo, sa bawat lakad mo, sa lahat-lahat sa buhay mo. Manatili ka sa presensya ng Diyos in the name of Jesus. In the name of Jesus. Panginoon, maraming salamat sa katagumpayan ng umaga na ito. Wala kaming ibang itinataas kung hindi ang pangalan mo lamang. Ang pangalan ng aming Panginoong Jesus, ang aming Diyos, ang aming tagapagligtas. Salamat. We honor you. We worship you. We glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. Hallelujah. Purin po ang Diyos. Thank you, Lord, sa tagumpay. Amen. Praise the Lord sa pagko-crossover natin ngayong mga susunod na buwan ay pinagtagumpay na tayo ni Lord, kasama natin siya sa ating paglalakbay na ito, no? At grabe po ang ginawa ni Lord ngayon. Tayo ay kanyang kinilusan, no? Ginalawan ang kanyang kapangyarihan, kaya inaangkin na natin ang tagumpay na mula sa ating Diyos. No po? Amen. Mawit nga tayo kay Lord, tumayo po ang bawat isa. Selyuan natin yung tagumpay na binigay ng Panginoon at awitan natin siya na anuman ang panahon, anuman ang sitwasyon, araw-araw tayo magpupuri kay Lord. Hallelujah! Sige po! Oh, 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 Araw-araw kasiyahan. Amen. Araw-araw Hallelujah. kagalakan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan. Amen. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 araw-araw kasiyahan. Amen. Araw-araw kagalakan. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan. Araw-araw, O Diyos. Sing araw-araw. Araw-araw, O Diyos. Kahit anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Amen. Hallelujah. oh, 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 oh. Sabihin natin sa ating Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad.
Wala kang katulad, wala kang katulad. Oh, wala. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Uli pa mas malakas, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad. Ano man? Ano man? Anumang maging panahon, Kahit bumabagyo, Lord. anumang pagkakataon, Yes, Lord. anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man? Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, Ika'y pupurihin. Tayo sumigaw! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, Say! oh, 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 oh. Mas malakas! Say! Oh, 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 oh. Ikaw at ikaw! Ikaw at ikaw pa rin. Hallelujah! Malakas na palakpak sa Panginoon. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord, for the deliverance. Thank you, Lord, for the freedom. Hallelujah. Amen. Sabihin sa katabi nyo, malaya ka na sa iyong paglalakbay. Kasama mo ang Panginoon. Amen. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Tayo dumako sa isang mahalagang gawain. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Sino po dito pinagpala? Taas ang kamay. Ipalakpak sa ating Panginoon. Amen. Praise God. Purihin ng Diyos, no? Napakaganda po ng ating pinag-aralan at sa kapahayagan na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin, no? Na ang sabi nga po ay, sabi nga yung sa crossing over, no? Na nais ang ating Panginoon na maranasan natin any moment, no? Any moment. On the same day. Sabi doon, on the same day, no? At ang mahalaga dito ay yung pangalawa na narinig nila ang salita ng Diyos, no? Jesus said to them, no? Yun po ang napakahalaga. At ang pangatlo, ang naroon na sabi nga ay katiyakan na sa pagsunod natin, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Amen? Kasama mo ang Panginoon. At habang ako'y nakikinig, no? Sabi nga ay isang kapahayagan ang natanggap ko sa Panginoon na hindi nyo ba alam na ang offering at ang giving ay isang paraan na kung saan na isang Diyos na maka-crossover tayo sa sitwasyon natin financially. Amen? No? It is one way na kung saan ay isang paraan para makaraos tayo o maka-crossover tayo. Ano man yung ating pinagdaraanan financially. Ang mahalaga po, no, naroon na sa ating pagkakaloob, itanong natin sa ating Panginoon. Huwag tayong magbigay ng gusto lang natin. No? Huwag tayong magbigay ng gusto lang natin. Lalo na po tayo na sabi nga ay alam natin ang araw ng linggo ay araw ng pagsamba natin sa ating Panginoon. Kung paanong Sabado pa lamang piniprepare natin yung ating susuot, no? Kailangan Sabado pa lamang nagtatanong na tayo sa ating Panginoon. Lord, magkano po yung aking ipagkakaloob, no? Huwag yung gusto mo lang. Mahirap po yung gusto mo lang. Ang nais ng Panginoon, yung gusto niya. Dahil kapag gusto niya, makikita natin yung himala na nanggagaling sa Kanya. Amen? No? Naroon po na magkaroon tayo ng bagong perspective. No? Lalo na sa larangan ng ating pagkakaloob. Nahayaan natin na sa gagawin nating pagkakaloob o sa ginagawa nating offering, alam natin na ito yung sinabi ng Diyos sa atin. Ito yung sinabi ng Panginoon sa atin na ipagkakaloob mo. No? Hindi lamang sa offering. Halimbawa,
May sinasabi ang Panginoon sa iyo na kailangan kang may bigyan, no? Alam nyo, sabi nga ay natural lang yon. Lalo na kapag ang instruction sa atin ng Panginoon ay parang, Lord, katulad ni Pedro, magdamag kaming nangisda, nanghuli, wala kaming nahuli. Minsan may mga pagkakataon po na parang ang sinasabi sa atin ng Panginoon, para bang malulugi ka. Pero alam nyo, hindi po. No? Kapag sinabi niya, lalo na kapag ang sinabi niya ay, habi nga, ang inutos niya sa atin ay para bang, habi nga, mawawalan ka, ito po yung pagkakataon na nais ng Diyos na mapunuan ka. Amen? No? Kaya napakahalaga po, kung ang perspective natin, dati-rati sa pagkakaloob, pagdating dito sa church, tsaka lang tayo nagde-decide, tsaka lang tayo bubunot sa ating mga bulsa, no? Kung ano lang yung mabunot natin, siya natin baguhin po natin. Dahil hindi tayo makakapag-crossover, no? Sa ating financial situation. Kailangan po, sa bahay pa lamang, bago tayo pumunta sa bahay-sambahan, handa na yung puso natin. No? Natanggap na natin yung kapahayagan ng Diyos. Katulad dito, Jesus said to them, natanggap na natin yung sinabi ng Panginoon sa atin. At kapag sinabi ng Panginoon sa atin, huwag kang matakot. Amen? Huwag kang matakot. No? Dahil dito makikita natin na sa pagsunod natin, nandoon ang himala. Amen? No? Kaya sa ating pong pagkakaloob, sa umagang ito, no? Alam ko na ang Diyos ay may tinuturo sa atin. This is another way na kung saan baguhin natin yung perspective natin sa larangan ng ating offering. Hayaan natin ang offering o yung pagkakaloob natin, ito'y ginagawa natin tanda ng pagsunod natin sa Kanya. No? Kaya sa bahay pa lang, mag-pray na tayo. Tanungin na natin siya, Lord, magkano po ang aking ipagkakaloob? Huwag nating hayaan na nagkakaloob tayo ng gusto lang natin. No? Dahil kapag gusto lang natin ang ating ipagkakaloob, hindi tayo makaka-crossover. Hayaan natin na ang ating pagkakaloob ay gusto ng ating Panginoon. Sinabi ng ating Panginoon. Amen? Doon tayo makakaranas ng himala. Doon tayo makakaranas ng overflowing blessing. No? Kaya sa pagkakataon na ito, sa ating pagkakaloob, nais ng Diyos na maging bago yung perspective natin sa ating offering. Hayaan natin na, Lord, ang offering time o ang pagkakaloob ko sa inyo, it will be a crossover sa aking financial status. Lord, it will be a crossover, Panginoon, sa aking mga bayarin. No? Ito ay isang paraan na kung saan makikita ko ang kaparaanan nyo, ang pagpapala na ibubuhos nyo sa aking buhay. Amen? Huwag tayong matakot, no? At kung sa pagtatanong mo sa Diyos ay medyo parang, ay grabe Lord, walang matitira sa akin. No? Okay lang yun na mag-reason out ka. Kasi lang tayo katulad ni Pedro. No? Katulad ni Pedro, nag-reason out siya sa Panginoon. Kagabi nga, magdamag na nga kaming nanghuli pero wala kaming nahuli. Pero kumambyo si Pedro. No? Anong sabi niya? Pero dahil sinabi mo, susunod ako. Yun ang puhang mahalaga. No? Marinig natin ang sinasabi ng ating Panginoon. Amen? Naalala ko po yung isang patotoo ng isang pastor, si Pastor Teddy Tamayosa. Nasa UAE na po silang mag-anak ngayon. Meron siyang patotoo. Pagkatapos po ng gawain ng service, no? Bigla pong nangusap ang Panginoon sa kanya, no? Doon sa narinig niya, ang sabi ng Panginoon sa kanya, pagpalain mo siya. Meron kasi siyang nakita na dating kakilala. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, pagpalain mo siya. Nung time na yon, yung natitira sa kanya, kasi tapos na offering ang natitira na lang sa kanya, pamasahin na lang. No? Bilang tao, syempre nag-reason out din siya. Lord, pamasahe ko na lang itong nasa bulsa ko. Pero, dahil sinabi nyo, gagawin ko. Alam nyo, hindi siya natakot. Sa loob-loob nga niya Handa na siyang maglakad. Pauwi.
Kasi pamasahe na nga lang niya titira sa kanya eh. Pero dahil sinabi ng Panginoon, no? Alam niya na sinabi sa kanya ng Panginoon, hindi siya natakot. Humakbang siya, no? Humakbang siya ng may pananampalataya. At alam nyo, nung pong ipagkaloob niya doon, no, kinamayan niya, ibinigay niya yung blessing na yon na sinabi ng Panginoon, no? Bagamat sa kanya, sa kanyang kaisipan, maglalakad siya pa uwi, pero alam nyo, hindi po hayaan ng Diyos yun. Hindi niya hayaan na sabihin sa iyo ang isang bagay na ikaw ay malulugi, ikaw ay mawawalan, ikaw ay naroon na, sabi nga ay matatalo. Kapag sinabi ng Panginoon, mananalo ka. Kapag sinabi ng Panginoon, victorious ka. Ang nais lang ng Panginoon, sumunod. No? Sumunod. At sa pagsunod mong yan, tandaan natin sa pagsunod kasi kailangan ng pananampalataya. Di ba katulad doon sa Mark chapter 4, yung ating isang buwan na pinagbubulay-bulayan, bakit natatakot? Bakit natakot sila Pedro? No? Kasi nag-focus sila doon sa storm. Nag-focus sila doon sa, tawag dito, alon. Pero ano sabi ng Panginoon sa kanila? Bakit kayo natakot? Wala ba kayong pananampalataya? No? Every time pala na focus tayo doon sa ating kawalan, sa ating kakulangan, matatakot tayo. No? Pero pag nag-focus tayo sa ating Panginoon, makikita natin, walang imposible sa Kanya. Amen? No? Kaya sabi doon, wala ba kayong pananampalataya? Bakit? Faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. No? Na kahit hindi pa nakikita, pero dahil sinabi ng Panginoon, Lord, susunod po ako sa inyo. Amen? Kaya sa umaga pong ito, hayaan natin na sa ating pagkakaloob, ito ay gagawin natin dahil sumusunod tayo sa Kanya, sa nais niya. At kung hindi niyo pa naranasan na tanungin ng Panginoon, no, na kung sabi nga, naging gawin mo lang na pagdating dito, tsaka ka lang parang nagde-decide magkano ibibigay mo, no, baguhin po natin. Dahil hindi tayo makaka-crossover. Hindi natin mararanasan yung himala ng Diyos. Hindi natin mararanasan yung promise niya, no? Na sabing ganon, I came here to give you life and have it more abundantly. Hindi natin mararanasan yon, no? Kung hindi natin makaririnig ang kanyang tinig. Ito po ang mahalaga. No? Pag-pray natin, Lord, buksan niyo po ang aking tainga. Nais ko na makinig sa inyo. No? At sa pagkakataon na ito, I know and I believe, hindi pa hulan lahat. Ang sabi nga doon sa ating pinag-aralan, in this moment, in this day, may gusto siyang iparana sa bawat sa atin. Magtanong tayo sa ating Panginoon. Lord, sa offering na ito, nais ko pong maka-crossover. Kayo ang magsabi, Panginoon, kung magkano. Hindi po yung kaya ko, hindi yung gusto ko. Ang nais ko, Panginoon, ay yung nais mo. Dahil alam natin na sa nais ng ating Panginoon, nandoon ang susi ng himala. Amen? Tayo yung mukha at pumikit. Magbigay tayo ng ilang sandali. Makipag-usap tayo sa ating Panginoon ngayon. Kung dati-rati ang perspective natin sa ating pagkakaloob ay basta-basta na lang, meron siyang bagong bagay na nais na ipaunawa sa atin, lalo na sa larangan ng crossing over of our financial status. Just pray, Lord, open my spiritual ears. Gusto po kitang marinig sa pagkakataon na ito. Tandaan natin, ang presensya ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Nararamdaman natin, naranasan natin ang kanyang kapangyarihan. Yes, Lord. We want to hear from you, O God. We want to cross over, Lord, sa financial status ng aming buhay, Panginoon. Alam namin, you are our Jehovah Jireh, na nagkakaloob, Panginoon, nagpo-provide ng aming pangangailangan. Pero ang nais mo, Panginoon, kami ay mag-crossover kasama ka, Panginoon.
Hindi yung kami lang, hindi yung kaparaanan lang namin, hindi yung kakayahan lang namin. Ang nais mo, Panginoon, makapag-crossover kami kasama ka, Panginoon. Kasama ang inyong salita. Kasama, Panginoon, ang mga, Lord, ang mga iniuutos mo sa amin at kami susunod lamang, Panginoon. Thank you, Father God. Mangusap po kayo sa bawat isa sa gagawin naming crossover, Lord, sa umaga pong ito, sa pamagitan ng aming pagbibigay. Hayaan niyo, Lord, na ito'y gawin namin dahil sinabi mo. Thank you, Lord. Alam ko po na hindi niyo kami bibiguin, Panginoon. Yes, oh Lord. And we expect, oh God, sa pagka-crossover namin ito, magugulat kami, mamamangha kami katulad nila Pedro, Panginoon. Sapagkat ang zero catch, Panginoon, ay nagkaroon ng net-breaking, Lord, na catch, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Salamat, Lord. Pagpalain niyo po ang bawat isa. At hayaan niyo, Lord, na sa paghakbang namin na ito, Panginoon, ng may pananampalataya, inaangkin na namin ang himala, O Diyos, sa financial status, O God, ng inyong mga anak. Maraming pong salamat, Lord, sa kapahayagan na yon. Tanim niyo ito sa aming mga puso, Panginoon, upang sa aming mga buhay, tanging ikaw lamang ang mabigyan namin ng tunay na kaluguran. Maraming pong salamat. We honor you, we praise you, we bless you, we adore you. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Tuloy lamang sa iyo hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Praise God. So habang tayo po ay nagkakalob sa Panginoon sa umagang ito, let's just have our announcements po. So, ayan, nito pong nakaraan ay napostpone po ang ating youth fellowship dahil po sa bagyong dumating. Pero sa mamaya pong hapon, ayan, 3:30 p.m. So, we're inviting every youth mamaya po dito po sa church. So, let's come with expectancy from the Lord. At sa August 3 po, magkakaroon po ng youth service. Ibabalik na po natin ang youth service ng youth. So that will be on August 3, Sunday, 2 p.m. po. Dito naman po sa church. Ayan. So, ang atin pong topic ay strengthen your core. Ayan. So, we believe na ini-equip po ni Lord ang mga kabataan natin in this season. So, let's invite our friends, yung mga kaibigan or may mga kapatid po tayo na youth din. Let's invite them. Ayan. Okay po. So, meron pa po ba? Ayan. So, next week po is already the first Sunday of August. Ang bilis po, no? Tapos na ang July. So, praise God. So, ayan po. First Sunday na po ng August next week. Ayan po. So, we have joint fellowship po. At yung mga kapatid po natin from Parañaque, Salinas, at yung iba po nating mga kapatid ay will be joining us this coming Sunday. So, ayan. And sa Monday naman po, tomorrow, July 28, meron po tayong prayer matters. Ayan, with Rev Stella. So, kung may mga prayer requests or prayer items po tayo na gusto nating ipanalangin po together with Rev Stella. Ayan, so we can chat it po sa ating mga GC or pwede po nating i-chat dun po sa account po ng JBlue. Ayan po, na messenger. At yung atin pong mga weekly activities, yung Tuesdays po natin na ay Mondays po, ayan. So, Monday intercession night po natin ng, ano oras po ba to? 6 p.m. Pero minsan po nagiging 6:30. So, we're inviting everyone. Ayan po, nung Monday po, kahit umuulan, ayan, praise God. Nakapag-pray po tayo dito sa church. Kasama po natin si Ate Aiza, si Ate Lynn. Ayan po, so, we're inviting po na, yun nga, mga intercessors po natin.
kahit hindi ka intercessor but you have a heart to pray, yan, come over po at tayo ay sama-samang mananalangin. And every Tuesdays naman po ang ating spiritual feeding via Zoom. Wednesday ay online midweek po tayo. Ayan, sinasend din po natin yung ating Zoom, and then Saturday na po ang ating soaking. Ayan, bago po ang practice ng worship team. So, don't forget to follow, like, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook and YouTube, at meron na rin po tayong Instagram account, jblue_church. Ayan po, we can follow it po para makita po natin yung mga updates ng, at saka mga previews na mga ano po natin, mga preachings at yung mga gatherings po natin. Ayan. So, maaga pa naman po. Meron po ba tayong first time visitor? Wala naman po. Ano? So, kung wala po, for 5 minutes po, let's have a groupings po. So, this is the last Sunday of July. So, siguro po kahit 3 lang in a group para po lahat makakapag-share. 5 to 10 minutes lang po. Share what you are, kung kayo po ay nag-crossover or naka-crossover na. Ayan, let's share it with one another po. At saka po yung na-receive natin from the Lord this morning. So, sige po, mag-extend tayo at least 10 minutes kasi po, maaga pa naman po. So, para po mas mahaba-haba, kahit po 3 minutes per ano po, and then yung 1 minute po, i-close po natin in prayer sa group. So, sige po, 3 lang para lahat po ay makakapag-share. Okay po? Let's have our short groupings po. Ayan, and kamustahan na rin po para po, ayan, kamustahin po natin, may tumulo po ba sa mga bubong-bubong natin itong nakaraang bumagyo? Ayan, ano po ang ating pinagdadaanang i-crossover or na-crossover na natin? Share it with our brethren po sa umaga pong ito. Sige po, kahit 3 lang po, please, as much as possible para po lahat may chance mag-sharing. Para po lahat may chance na makapag bahagi ng kanila pong mga testimonies. Okay po, so let's start our 10 minutes sharing po.
praise. Sige po, hopefully lahat po ay nakapag-share na. And we can wrap our sharing po through a prayer sa atin po mga group. Ayan po, sige po, we can pray for one another. Kahit isa na lang po siguro ang mag-pray. Ayan, so praise God po. Praise God. Sige po, kung tapos na po tayo sa ating mga group, ayan po, we can go back to our, at yan, tayo po ay dadako po sa ating huling panalangin. Okay po, so another announcement lang po sa Sunday po, first Sunday of August, ay atin pong Families Day with the Lord. So, we can invite our families, at yan po, we can invite our friends or mga kapitbahay po natin. Let's bring them at yun nga po, di ba, usually po tuwing first Sunday po ay we have our eating fellowship. So, we can bring our food to share. Ayan po. So, para po dito na po tayo lahat magla-lunch at we can have fellowship as well po. So, pwede po, kunwari, 2 families po kayo, pwede kayong mag-share ng pwede nyo pong dalhin na pagkain. Ayan po, or 3 po kayong family, that will do po. So, para po dito na po tayo magtatanghalian lahat next Sunday at yun nga po, we will have fellowship po this coming August 2 po, ating first Sunday po ng August. Amen. So, praise be to God. Ay, August 3 pala po. Sorry po, August 3. So, first Sunday po ng August. So, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon for all that He has done for us this month of July. Amen. Praise God. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Sing, give thanks, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done
the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na mga kapangyarihan sa langit, salamat Lord God sa umagang ito Panginoon, na muli ka naming naranasan ang iyong kapangyarihan sa lugar na ito Panginoon. Salamat Lord God sapagkat sinamahan mo kami ng may katanggumpayan sa aming gawain ito Panginoon. Lord, nais naming maranasan o aming may pasamuhay ang aming mga narinig o napag-aralan yung umagang ito Panginoon. Nais namin ito ay aming may apply sa pang-araw-araw naming pamumuhay, O God. Kaya salamat, Lord God, sa pagtawid ng panibagong buhay na mag-crossover, Panginoon. Alam po namin mayroong kasaganahang naghihintay para sa amin, Panginoon. Kaya salamat sa umagang ito, Panginoon, na mga narito, Lord God. Salamat sa pagkakataong ito na binigay mo sa amin upang kapakinig na yung mga salita, Panginoon. At mayroon kayong pagkakataong unahin ka namin sa mga oras na ito. Lord, salamat, Lord God, at patuloy mo pa kaming samahan, gabayan sa aming pag-uwi ng aming tahanan, Panginoon. Ingatan mo kami, Panginoon. Lord, aming pinapasalamat sa buhay ni Pastor Jan, Panginoon, sa kanyang paghayag ng mga salita, Panginoon. Yes, Natunay ang Lord God, pagpalain mo ang kanyang sambahayan, Panginoon. Amen, amen. Patuloy mo po siyang gamitin, Panginoon, upang Yes, sa Lord. hayagan ng iyong mga salita, O God. Kaya salamat, Ama, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinadakila. Ito po aming samudalangin sa tanging pangalan And may ni the Jesus. Lord Amen. bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Because He picked me up and turned me around. He placed my feet on the solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name, forever free.